Tinamaan agad. Nakagulpi na si Kira. So yun guys, ito na po yung ating finished product ng suman. Ano, aray ko mainit. Ito na guys. Guys, andito naman po tayo sa natuldukan ngayon. So episode natin ngayon, magsusuman tayo ng Kangus. o kamuting kahoy. So pakikita natin kung paano magsuman. So siyempre, ang unang proseso niyan is maghuhukay muna tayo ng kangus. Ayan, ang buong team is nandito, kompleto sana. Kaya lang kanya-kanyang tuka, may mga ginagawa. So dahil tatlo lang naman kami, madali lang naman magkukuha ng kanggos. So kami muna. Kasama natin si Paluka. and Kernel. siyempre ang inyong lingkod, si Parikoy. So let's go. Pero bago yan, thank you for the sponsor ng ating mga uniform. Ayan. So, saan? Huli mo. Ayan guys, big love shoutout sa iyo Ma'am Trixie. Ayan, Miss Trixie and USA channel. At sa Trixie and Fanatics. Ayan. Okay tayo guys ng kanggos. Dito lang yan, malapit lang. So ito guys, so dito lang malapit lang. Yun guys, nagkaripin niya dito si Nana Osay. Ito yung ano, Hawaii. Ay, hindi pala to Hawaii. Kala ko Hawaii to. Pero ba't ang lalaki? Parang Hawaii ang bunga. So dito lang tayo lods mga magkukuha ng kaunti lang ang kukunin natin. Ano naman? Oh, kumain na ng ibon. Bakit walang laman? Ano to? Dilawan to siguro. Yung dilawan na, ang dilawan. Ano? Ano ko dimin pa? Dimin pa. Dami pinupunuhan mo. Laki nga. Ha? Meron, laki. Tol, barita. Sukay. Ayan po. Magaling po kami magsukay. Talagang maghukay po kami. Ganito, ikaw maghukay ito. Diyan ako para makahanap ako magbungkal. Ikaw magtaghukay ako taga-bungkal. So yan guys ang mga hanggos. No, malaki rin. Ito. Laki po guys. Ay naku, ito ng pinibol. Ay, demonyo. Tinamaan agad. Ay, demonyo. Sige. Nakagulpi na si Kernel. Ikaw ay wala man lang. Anong ginagawa mo dyan? Bubukay ka ng ano? Kasi nga nakaano siya. Ayun o. Oo ka ano. Naroon na, napurugtal na. Okay na ba yan guys? Ano nga? Ito yung baruka. Nagimit-ngit. Tama na yan siguro? Lagyan natin ng arila, di ba? Saan barita? Then guys, siyempre, linisan muna natin siya bago natin balatan para konti na lamang yung duming kakapit dun sa laman. Kasi ang laman ito sensitive, sobrang puti. Ganda kasi wala ng putik yan eh. Ayan guys, balatan naman natin yung
kamuting kahoy. Ayun yung guys yun. Ayan, ang tsura. Ito na mga lods yung ating binalatan. Hinugasan na natin kaya ganyan nakaputi. So mamaya i-ready naman natin. Okay. I-ready natin yan guys. So ayan guys. Ito po ang proseso ng paggagawa ng suman. Siya po ang si Baluka. Baluka ka. Si Rayda pala ang irad. Ginigiling yung kamuting kahoy dahil wala tang gilingan dito sa bundok. Iraidan po ang tawag dyan. Ganyan po ay iraid kung tawagin. Or ginigiling yung kamuting kahoy. Yan po ang tsura niya. Jadi guys, magkakaid naman tayo ng niyog. Ayan, nandiyan na si Kernel. Ayan ano yan Kernel, dala mo? Dahon ng muko. Dahon ng muko. So ayan guys yung dahon ng muko. Ayan dumiretso agad siya dun eh. So ito na guys, ayun, linaw. Ito na guys yung dahon ng muko. Ayan, babalutan natin ng suman. Thank you Kernel. Okay, si Kernel. Habang nagkakayod tayo at nag-iiraid si Surayda. At naman siya, nagpipingas naman siya ng Dahon ng muko. yan guys, tuloy pa rin ang pag-i-ride ni Suredikang Bukang-Pukang. So yan guys, ako naman ang mag-i-ride. Iwan na yung aso. Ayun yung aso. Yan guys, try natin mag-i-ride. Ganito guys ang pag-i-ride. Masayaw ka. Paro-paro G! Paro-paro G! Sinasayawan mo. Nang kumayaw daw ni paro-paro G. Paro-paro G. Mayroon pang taga-tago. Tung-tung paro. Sayaw ka pa pala, Kernel. Doon kami lumiligaya. Tatadik. Kapadik. Saan? Kwatong kantos. Sa Casa Bilog. Yung bilog. Kasi mga mga kapas naman nyo sa alam. Yan po mga mukhang ganyan. Yan po mga mukhang yan. Yan po mga mukhang yan. Yan pong mga mukhang yan. Mga mukha ng mga 4 kanina. Guys, nilagyan na natin ng harina. Ano pang susunod na ilagay? Sukal. Lagyan na. Sukal. Tama mo na yan. Para lagyan tapo na. Ayan, gata. Gata. Ng tae. Nyog. Gata na nyog. May bang gata kung di nyog. Tikman magayan. Mamayong. Kulang pa yung gata niya. So yan guys, magbabalot na tayo ngayon. Halukay na natin yan. Pinag-mix na natin yan. Mix all ingredients. Tapos ngayon guys ay magbabalot naman tayo. Dami na ba ito? Para kay turak. Mga ganito. Kalaki. Sino man yun? Ang laki kaya ng dahon eh. Baka magkulang pati. Hilig mo sa malaki. Of course. Sabihin ng tamis. Yan pa sabi ko. Isang boko. 1-0. So yan guys, tapos na tayo magbalot. So abangan nyo yung finished product nito at titikman natin. So ito na guys yung ating binalot. Ayan, oh. So isang salang lang siya, dalawa. Ay, may sobra pa oh. So dalawang salang yan. So yun guys, ito na po yung ating finished product ng suman. Ano, aray kong init. Ito na guys. Oh. Ayan. Ito ang suman. Oh, ang suman. Tell me pretty lies, look me in the face.
tell me that you love me.